Hi, good evening and good morning. Kahit saan nasa lupalop ko man. Kami ang Group JavaScript. JavaScript. Yes, Group JavaScript. We are, I'm Carl James. I'm Vincent. I'm Jeffrey. I don't. And kasama namin na sila Annalyn, Sureta, si Panning, and Janelle. Sad to say, wala sila dito ngayon. At so mga partner, anong pag-aaralan natin ngayon? Today we're gonna talk about JavaScript. Yes, JavaScript. We're assigned to discuss about JavaScript. So, Kuya 4G, ano po ang JavaScript? JavaScript, napakasimple. Ganito lang naman kasimple yan. JavaScript is the programming language of HTML and the web. Programming makes computers to do what you want them to do. JavaScript is easy to learn. This tutorial, sabi nga, actually, gumamit kami itong site na to. This is highly recommended by our professor, Sir Frank Ablao. So, check this out, w3schools.com. So, sabi dito, this tutorial will teach you JavaScript from basic to advanced. So, syempre, wala namang nag-uumpisa sa advanced, no? Dapat dandahan yan, mga kapisyo. Dapat, so, ito na, no? Dapat sisimulan. Scroll na natin to, mga guys. Ito, meron tayo dito example. Sabi nyo, my first JavaScript, no? Learn by examples. Meron dito mga recommendations. We recommend reading this tutorial and sequence listed left. No. Ayan. So, eto, bakit nga ba natin kailangan pag-aralan ng JavaScript, mga partner? Basahin mga partner pins. Ang ano kasi JavaScript, kailangan yan sa malaman ng mga web developers. Kasi yan dun sa tatlo na pinakakailangan nilang malaman. Yung una, HTML, kasi dun mo ipapasok yung JavaScript codes mo. Yung CSS yung bahala dun sa layout ng mga web page. Yan yung So, JavaScript. by the way, partner, ano mo pag ibig sabihin ng HTML? Alam mo ba ang HTML, partner? Hypertext Markup Language. Oh, galing, partner! How about CSS? So, CSS, partner dyan. Pwede mo explain sa ating mga viewers kung ano ang CSS? So, let's move on to the number 3. So, ito na. Computer science. No, partner. So, number 3 tayo kung ano magbabasa. JavaScript program the behavior of web pages. Yan. So, meron daw tayong tatlong pinakakailangan alaman para matutunan natin or bakit natin dapat matutunan ng JavaScript. So, we have 3, no? This tutorial is about JavaScript and how JavaScript works with HTML and CSS. Learning speed. And dito yan naka-indicate sa w3schools.com. Ulit po yan, sponsored by w3schools.com. Paano Kuya 4G pag-aanga ka? Pag-aaral, hindi mo kailangan dapat maging nga sa pag-aaral. No? Dapat masigasig tayong mag-aaral. Meron tayong Code Academy, JavaScript tutorial na pwedeng paghanapan ng kung ano ba. Para matuto tayo especially sa mga hindi natin familiar na language. Tulad ng JavaScript, ang ating Gaya nung sabi dito. You can try it. Try it yourself. Tama ka dyan, partner Jeff. So, let's move on to the introduction, no? I-click nyo lang dito. So, ito ang kagandahan ng w3schools.com. Pwede mo siyang tingnan siya dito, lahat ng topics, no? Ang dami. So, kung tatapusin natin yan, abutin tayo ng siyam-siyam, no? Pero ito, hapyaw nating pag-aralan kung ano ba ang JavaScript introduction. Basta kapatid, JavaScript is the most popular programming language in the world. This page contains some of examples of JavaScript can do. Yes, nabasa niyan din naman. So, JavaScript can change HTML content. No? Basta pa-explain mga partner pins. Bale, ito yung basic method ng JavaScript sa HTML. Yung document that get element by ID, open and close demo that inner HTML. Tapos dun mo ilalagay yung
kung anong yung statement. That's right. Medyo kung mapapansin yung mga ka-Berks, no? Ang HTML parang ano lang, no? Parang Visual Basic na may Java, no? Isang pinakasimpleng klase na tignan nyo naman, di ba, pagkukall ng Parang by Java ID lang o ang demo, script, di ba? So, mga ka-Berks, sa introduction, ito pa. Yun, dito, sinasabi rin na change style, HTML element, variant of changes is HTML attribute. Actually, mga ka-Berks, meron tayo dito nga Like bug. sample. Try it yourself. Try natin, no? Medyo mabagal ang internet namin, pero kaya naman yan, no? So, meron tayo ditong code, no? Adjust natin kung paano click the light bulb to turn on and off. Diba? Diba? Kaya dito sa code na to, makikita niyo yung image. On-click image, di ba? Pag click mo yung image, no? Ito yun po. Yung GIF dyan na may width. Ang width niya 100 and height niya ay 180. So, itong configuration nito, ito yung characteristic niya ng GIF natin, no? Which is ito yung image, no? Yung function, ito yung function na ginamit. Change image. Kung paano siya, kapag click mo, kasi on-click yung image natin. Ito yung JavaScript natin. Yan. Bale yung HTML yung labas. Yes, this is the HTML body. So this is the JavaScript. This is the script itself. Variable image is equal to document. So yan ang isang example, no? So, mga ka-Berks, post na muna tayo para sa introduction. So, mga ka-Berks, nagbabalik tayo. Nandito na tayo sa JavaScript Word 2. So, that's lang na introduction. So, we have plenty of time to talk about JavaScript. So far, nag-aaral tayo ng JavaScript, no? Sa introduction, pinakita yung mga basic examples of JavaScript. So, nandito na tayo sa JavaScript Word 2. JavaScript can be placed in the body and the head section of the HTML page. So, para siyang functional sa isang Visual Basic or isang VB.NET language function na kahit saan mo siya ilagay. Pwede sa body, pwede sa head. So, pakibasa nga ang script tag, partner Vince. The script tag. In HTML, JavaScript code must be inserted between script and script tags. Yon, itong So, ito ang example. Kitang-kita niyo naman, di ba? Sa start, wala siyang slash. Tags. Yes. Pag mag-start, tapos sa dulo, kailangan ganito din. Ang pinagkaiba nila ay may slash. Ganon ang mga code sa HTML. Ganun din sa header pa. Sige, tuloy niyo. Sa paring Jeff sa JavaScript and functions and events. A JavaScript function is a block of JavaScript code that can be executed when asked for. For example, the function can be executed when an event occurs, like when the user clicks a button. You will learn much about functions and events like their chapters. So, move on tayo. Ito yung example nung sa head, ganito. Yes. Ito bali yung head niya. Hanggang dito. Ito. Yes. That's the head. So, yung code natin ng JavaScript, ito. Diyan siya nilagay. Script. Ito yung kinalabasan niya. Ayan. Try it. Ayan, Diba? bago siya. Paragraph change. Tapos, pag sa body naman, bali yung body. Ito na yung pinaka code ng HTML. Ito lahat. At sa mga ka-Berks, kung mapapansin nyo, ang syntax ng HTML ay parang meron tayong sinusunod na pattern, no? Makita nyo ang HTML. Kung sa mapapansin nyo, ang VB.NET, meron siyang public sub, tas end sub sa huli. No, ang HTML, meron tayong makikita mo dito, no? Nakalagay siya sa loob nito, HTML. And then, kung gusto mo lang i-close siya, meron tayo dito ng HTML slash Nasa loob ng greater than and less than. Yes. So, ang body ganun din, no?
Kung sa VB.NET, meron tayong if, and susundan lang din, and tatapos sa and if. Meron naman tayo ditong katulad nito, no? Body. At isasaraduhan siya ng slash body, no? Oo, di ba? Ang if din ay yung script. External JavaScript scripts can also be placed in external files. External scripts are practical when the same code is used in many different web pages. JavaScript files have the file extensions .js. Use an external script, put the name of the script file in the src source. Yan natin example. No? src is equals to something, di ba? Makikita ninyo. Sa akin, highlight ni parang beans. Here. Yun. Punta tayo sa external JavaScript advantage, no? Placing JavaScript in external files has some advantages. Basa pa yung Jeff. Yes. Okay. Medyo nakatulog lang ako na. It separates HTML and code. Yun po yun una. It makes HTML and JavaScript easier to read and maintain. And cache JavaScript file can yes, speed up. yes. Mga Berks, nandito na naman po tayo sa JavaScript tutorial. w3schools.com. So, ito na po. It's brought to you by Meron tayong JavaScript output naman ang pag-uusapan natin mga ka-Berks. No? Ito sa istasyon namin. Ang lahat ay hindi tambay, lahat ay successful! Pinabati ko nga pala dyan ang mga 10 gag sa Mapini Colleges. Nakagawa agad siya ng kanyang So, let's talk about JavaScript output. phrase. JavaScript display possibilities. JavaScript can display data in different ways. So, ang dami mga ka-Berks, dapat na pwede nga pumaraan. Balik mo pa beans class. Mas taas pa rin din sa mga maraming ways. Yan, papakita natin. Writing into alert box using window.alert. Yan, is unang pamaraan. Yan namang writing into the HTML output using document.write. Yan namang inner HTML that. Yan, sa mga nakikita nyo. What are you searching for? Try natin. Try natin. O yan, itatry natin. Mamaya magkakaroon sa Ito na yung commercial. Ito na yung alert niya. So, Yung lumabas na 11. diba? Okay natin. Meron kagad siyang alert. Tapos yung document. Document write, try din natin parang beans. Yan. Nakita mo yan. Lumabas agad. Naka-document siya. Lumabas na agad. Lumabas na agad. Hindi na siya nag-alert. Kasi Hindi na siya naka-document na naghihintay. siya. Kumbaga straight to the point. Straight to the point. Kapag agad siya ng feelings niya. Yes. Yan ang gusto ko, may hugot. Yan. Mga-birds, try naman natin ang delete all HTML. Existing HTML. Try it yourself, parang beans. Ayan, try it mo. Ayun, di ba? Na-delete ka lahat. Kailangan mong subukan At kung anong gusto mong i-ano lang, yung document that write 5 plus 6, yun na nag-display mga works No, mo. ganun lang sana kabilis i-delete ang feelings. So, using inner HTML naman mga ka-works, no? Access in HTML element, JavaScript can use the document .get element by ID. Method in ID attribute defines the HTML element. The inner HTML property defines the HTML content. So, try natin parang beans. Pakita natin sa mga viewers. Yun. Ayun, di ba? Parang ano din siya yung document. Parang naka-document din siya. Ito yung 5 plus 6 kaya naging 11. Kaya naging 11 kung mapapansin yung mga ka-works. Then, meron naman tayong pamamaraan na using console.log in your browser. Yan. Na dinirection na ni Paring Beans. Huwag na natin. Ano yun to? Hindi na natin kailangan mag-dig deeper, no? Pwede nyo i-try by yourself. Oo. Diba? Punta na lang kayo sa website, di ba? Ito na tayo sa... Aral din kami sa ngayon. So, nandito na po tayo mga kabarks sa JavaScriptSyntax.com, www.3schools.com. Ang JavaScript syntax. JavaScript syntax is the set of rules
how JavaScript programs are constructed. So, kagaya ng iba't ibang languages, programming languages, ang JavaScript ay meron ding syntax. So, syntax, ano ka ba ang syntax mga ka-works? Ang syntax, ito lang naman yung sapatos. No, mga kabisyo. Ang corny naman ng ating DJ Beans, no? Actually, mga kabisyo, kailangan ko lang makikwento, may singit ito sa inyo, no? Si Parang Beans natin ay merong karibal na DJ, kaya nangangarap dito maging DJ. So, let's proceed na, no? Katulad nga na sinasabi ko kanina mga ka-works, na ang syntax po ay ito po ang parang grammar ng kada languages, no? Dito natin makikita sa syntax na ito kung paano sila ito ang tamang pagsulat o tamang pag-code o tamang pagbasa o tamang pagsama-sama ng mga iba't ibang klaseng languages sa loob ng language na ito, no? Kung naiintindihan niyo ako mga ka-works, so let's proceed na. JavaScript programs, pakibasa nga, Parang Beans. A computer program is a list of instructions to be executed by the computer. In a programming language, these program instructions are called statements. JavaScript is a programming language. Yes. JavaScript statements are separated by semicolons. Semicolons like C++, no? Mga ka-verbs. Parang C++ lang dyan sa mga ka-coder natin dyan, no? Ayan, kung paano siya declare ng variable, no? Pakita natin dun. JavaScript statements are composed of values, operators, expressions, keywords, and comments. So, ito ang example ng ang variable values are called variables and fixed values are called literals. Yan po. Sa C++ natin mga ka-works ay constant. Isa lang sa JavaScript ay literals, no? Tandaan niya mga ka-works, yan ang isa sa mga dapat natin tandaan. Strings are text written within double or single quotes. Mga ka-works, pwede natin gamitin ng single or double quotes para magsulat ng string. Strings, JavaScript variables, pakibasa na parang dyan. Programming language variables Dapat may mga guest tayo sila. Yeah. JavaScript uses var blah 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 declare equal sign. So ayun. Nakita niyo naman. It's used to assign values, no? Variables. In the example, x is defined as variable, then x is given the value x, no? Variable x. Yun. So, tapos nilagyan niya na laman na 6 ang variable x natin. Mga ka-works, tingnan niyo naman kung kayo familiar sa C++ or sa iba pang mga basic programming languages. Halos parehas lang sila, mga ka-works. JavaScript operators. So, gumagamit din sila ng mga operator. For example, yung nag-assign ng value. Example. Yan. Kita nyo naman, di ba? Gumamit sila ng equal sign. Ganun lang naman yan, di ba? Tapos sa pagko-compute, gumagamit din sila ng plus, minus, multiplication and division. Yan, di ba? Kaya halos lang ng ibang basic languages, no? Expression. Like C++. Expression. An expression is a combination of values, variables, and operators which computes the value. Like the example, no? 5 times 10, no? Evaluates to 50. This is... Tsaka pwede din siya mag-contain ng mga variable. Yes. Basta naka-declare Yes. yung variable. And also with the string, no? Pwede din siya such a numbers and strings, no? For example, John plus Zo, you get John Zo. How cute is that? You plus Do. How about you plus me? You got you and me, right? You and me. So let's proceed to the JavaScript keywords, mga ka-works. JavaScript keywords are used to identify action to be performed. The bar, the var keyword tells the browser to create a new variable. So ang var daw mga ka-works ay parang beam. Parang beam ng db.net, mga ka-works, no? So var ang ginagamit para mag-declare ng variable. So, var x, yun. Pakita nyo naman. So, alam niyo naman natin nga parang beans kung ano nga ba, paano ba magsulat ng comment dito sa JavaScript. So, sa paglalagay ng comment, katulad din siya sa C++, tsaka sa Java ba?
Sa C++. Pwede siyang double slash or ganito. Pareho sila ng C++ and So, Java. Comments na yun. So, hindi siya... No. Ang Java ay nagkukontain ng 2 asterisk, I think. Yung mga comments ay hindi na-execute. Yes. Saka nagko-color green siya. It's serves as guide or documentation. So, JavaScript identifiers na tayo mga ka-works, no? Identifiers are names. In JavaScript, identifiers are used to name variables, and keywords, and functions, and labels, or so much stuff. Rules of legal names are much the same in most programming languages. In JavaScript, the first character must be a letter, an underscore, or a $sign. Subsequent characters may be letters, digits, underscores, or $signs. So, pwede nga pala dito, no? Pwede sa JavaScript, ang first character. Ang first character, pwede, no? Pakikita natin na letter or underscore. Pwede pala dito, no? Or $sign. So, yan. Tandaan natin yung mga ka-works na pwede natin take a note, numbers are not allowed as the first character. Mga ka-works, inuulit ko po ang numbers ay pinagbabawal ng JavaScript na iunahan sa lahat ng character, no? So this way, JavaScript can easily distinguish identifiers from numbers. So mga ka-works, inuulit ko, bawal ang numero sa unahan ng mga karakter na ilalagay mo sa JavaScript. Okay? Ang masasabi ko lang, arigato. So JavaScript is case sensitive, no? All JavaScript identifiers are case sensitive. The variables last name and last name are two different variables. So pwede tayong case sensitive in short, no? Parang yes. Tawagin mo si Hey guys, meron tayong caller from India, no? India. Siya daw mag-explain ng JavaScript at common case, no? Hello, caller? Hello? Yes, where are you from, guy? I'm not God. So, ayan na natin yun, no? So, ating caller natin, Hanap tayo ng bagong caller. Mamaya, let's go. Yung bisita natin. May guest po pala kami. Si Mr. Ikman. So, JavaScript and siya magdi-discuss ng camel case, no, which is magaling po siya dito from China. Let us introduce you Mr. Camel. JavaScript and camel case. Historically, programmers have used 3 ways of turning multiple words into variable name. You have 3, like hyphens. Hyphens like first name, you have to give a dash or hyphen. We have last name, we have to have hyphen. And etc. We have underscore, first name. To separate first name, you have put underscore, and etc. And we have camel case, first name. To separate the 2 words, you have to capitalize the first letter of the first word, like first name. The F is in a capital and the N is a capital. That's all. Salamat sa habang explanation ko. Mamaya, huwag na muna natin paalisin si Mr. Camel. Mr. Camel, dyan ka lang. So JavaScript character set. JavaScript uses the Unicode character set. Unicode covers for almost all the characters, punctuations, and symbols in the world. For a closer look, please study our complete Unicode reference. So kung mga katanungan pa kayo sa complete Unicode reference, pag-click lang ang link po na ito.
yung link na ito, right? So, let's proceed to next. So, JavaScript statements na mga kaberks, no? In HTML, JavaScript statements are instructions to be executed by the web browser. No? Sabi nga dito, a set of the statements na na-execute gamit ang web browser. JavaScript statements. These statements tells browser to write hello dolly inside the HTML element with ID demo. So, ito na example, no? JavaScript programs. Most JavaScript programs contain many JavaScript statements. The statements are executed one by one, in the same order as they are written. For example, X, Y, and Z are given values, and finally Z is displayed. So variable X is equals to 5, variable Y is equals to 6, variable Z is equals to X plus Z. So paano mo may display yan? Pakitry nga natin yan. Ayan. Diba? Bale, in-execute lang niya yung code nito. Yan document that get Kasi element yun by yung, ID. yung statement niya yung Z. Yan. That inner HTML is equals to Z. Yan po. Speak like it. So, semicolon. Semicolons are separate JavaScript statements and semicolon at the end of each executable statement. Katulad po ng C++, no? Lalagyan natin ng semicolon kada statement or kada line. Yan po. A is equals to 5. Yan. Meron tayong semicolon na ilalagay. Pwede rin tayong gumamit ng isang line pero may semicolon to separate different variables with different allocated values. JavaScript white space. JavaScript ignores multiple spaces. You can add white space to your script to make it more readable. The following lines are equivalent. Variable person is equals to hedge. Variable person is equals to hedge. Right. Good practice is to put spaces around operators. So, nilalagyan daw ng space dyan sa mga paligid ng operator to, nang maintindihan nang madaling mabasa Yes. yung statement. Become more, Kasi kapag dikit-dikit yan, para may iwasan din siguro partner ang kalituhan kapag nagko-code ka. Dapat medyo malinis tayo sa pagko-code. Kahit hindi malinis yung kwarto natin, mga ka-bisyo, mga ka-works, kailangan natin medyo malinis tayo pagko-code. Kaya pala, kapag masyado na kaming close dati, Kailangan din ng space. Yeah. Sabi nga ng teacher namin or professor namin na si Sir Frank, space are needed. Diba? Sabi ni Sir Frank. Kailangan ni Sir Frank. Sabi ni Sir, pero hindi. Mali pala yung minsan hindi pala kailangan daw ng space. Pero dito, maging practice daw. A good practice, no? Ang paglalagay ng space. kasi kapag lagi na lang kayo magkasama, Yun. Diba? Ang pangit. Kakasawa. Meron tayo yan eh. So, let's proceed to the JavaScript line length and line breaks. Bago pa magkabuking ang mga works dito let's proceed to the JavaScript line length and line breaks. For the best readability, programmers often like to avoid code lines longer than 80 characters. If a JavaScript statement does not fit on one line, the best place to break it is after an operator. Yun, mga ka-berks pala, meron tayong mga tip na nalalaman. So, pwede pala natin, para hindi na maghaba ang isang linya ng code natin, pwede natin i-break. rin sa next line na, Yes. tulad nito. Pero ang pinaka-best way na hatiin natin ang isang linya natin ay mga end, pagkatapos ng isang operator. Like this example, binrate niya ang kanyang linya pagkatapos ng equal sign. Nakikita niya yan. Diba? Mas klaro na siyang basahin. So, let's proceed to the JavaScript code
blocks, no? JavaScript statements can be grouped together in code blocks inside curly brackets. Ayan. Curly brackets. Wala ka bang color dyan? The purpose of code blocks is to define statements to be executed together. One place you will find statements grouped together in blocks or in JavaScript functions. So ito yung naka-block. Pag sa function, na-execute siya together. Ayan. Yung code mo. Then sa JavaScript keywords, JavaScript statements often start with a keyword to identify the JavaScript action to be performed. Here is a list of keywords you will learn about in this tutorial. Ayan. Yan. Mga kailangan natin pakakatandaan. Ang mga keywords, like first keyword is break. Ang break daw to terminate, switch or a loop. Parang lang yan sa isang relasyon eh, no? Pag nag-break kayo, terminate mo na. Wala na yan. Tapos na. At katulad ng kasunod continue. Continue, just out of a loop. Tulad namin ngayon, 6 dapat kami, kaso 3 na lang. Kaya, So ito, continue pa rin. Continue. Okay. Debugger. Debugger stops the execution of JavaScript and calls, if available, the debugging function. Yan, debugger. Do while execute a block of statement repeats the block while a condition is true. Tulad lang din ng ibang basic programming languages like C++, no, like C. And do while ginagamit yan, no, para sa repeat ng block with a condition while the condition is true, no. Habang true pa ang nararamdaman mo, habang true pa ang condition mo, at ulit-ulit lamang ito. Di ba, mga bisyo? Hanggat walang naglolokohan sa inyo or nagkakamali. Tuloy-tuloy yan. So, ayun. 4. Sa 4 na ba? Yes, sa 4 na tayo. So, yung 4 marks a block of statements to be executed as long as condition is true. True. It's true. Function, nagde-declare lang siya ng function. If else, kapag may iba siya. Pag-iayos ng Kapag hindi basa, parang hindi. if marks a block of statements to be executed depending on a condition. So kung hindi yung first choice, may second choice, may third choice, yun yung else, if else. Parang ka, one bit. So ayan, Parang second choice. kapag may nagbabalik, Ayan, return. Exits a function. Hindi yung nagbabalik ka. Hindi Pagka mag-exit ka na ng function. babalik siya ng Return value. return siya na Yes. value. Switch. Parang ano din siya, if Yes. Sinabahan marks a block of statement to be executed depending on different mas cases. maayos lang. Yan. So yung mga kabisyo natin dyan na marunong mag C++, meron din po nito sa C++, no? Switch case statement. No? Try catch implements error handling to block of statements. So sa mga ka-works naman natin dyan na marunong mag-VB.NET, ang try catch ay ginagamit din po sa JavaScript. No? Ito po yung nag-implement sa error handling, sa block statements, no? And of course, the variable, the var. It declares a variable. So, napakasimple naman po, di ba? So, let's proceed to the comments. Paharawan natin ang comments. Kanina, discuss na po natin ito. Ay, i-skip na kaya natin ito kasi ano tayo sa medyo sinabi na natin. Hey guys, as we said a while ago, no, parang daanan na natin ang pag-write ng comments. So, papakita lang dito kung paano ginagamit ng comments. Like, here, /declare. Itong part na to, double slash. Hindi niya na nire-read to, so comment na yan, no? Multi-lines. Here, ginamit niya, parang sa C++ lang din, /*. As we said a while ago, yan po yung paggamit ng comments. So, let's proceed to the next topic. So, welcome to the JavaScript variables. Sila po yun. Tika lang nga po mga kaburks dyan. Meron po tayong best
Meron po tayong guest dito sa studio. Medyo famous po to, mga kilala natin to mga ka-Berks. Dito na nga pala, si yung Kung Mukong, saka si Lolo Ponyong, maghatid sa atin ng ilang kalaman tungkol sa JavaScript variables. Ano naman yung JavaScript na variables na sinasabi mo? Hindi ko naman alam yan. Nandito tayo para Grabe naman kayo. Ayusin nyo naman po para nandito po tayo nag-broadcast. Kailangan medyo ayos po yan. ayos naman Lagi ko naman sinasabi na ayos ang sinasabi ko Ayan po, babasahin na po ni Kung Mukong ang JavaScript variables. Ako na ba magbabasa? Basa lang ako ng basa. Hindi ko naman lang pinagsasabi mo. Basa ka na nga rin. Basa ka na. Nanganin po, babasa na nga rin. JavaScript variables. JavaScript variables are containers for storing data values. This example, X, Y, and Z are variables. Variables yan. Nakikita naman natin kung anong variables na pinagsasabi nito. Nabasa ko. Hindi ko naman ang variables. Ayusin mo. Ito na nga, inaayos na nga ni Buhay. Ay, bago pa po kayo mag-away, ako na po mag-explain kung hindi nyo rin naman ang pinagsasabi nyo. So, variable nga po pala, inulit ko lang yung sinabi po ni Kung Mukong JavaScript variables, paggagamit po ng variables, katulad din ng sinabi natin kanina, no? Ang pag-declare po ng variables ay ginagamit ko ng keyword na var. So, may keyword tayo na var plus designated variable. Meron tayong ginagamit na variable na x, no? So, naggamit tayo ng, makapapansin nyo dito na nagkagamit tayo ng spacing para sa readable. Ayan. Meron po tayong variable x is equal to 5. So, katulad lang po ng pinag-alaman natin. No? May identifiers din po. All JavaScript variables must be identified with unique names. These unique names are called identifiers. Identifiers can be short names like x and y, or more descriptive names like age, sum, volume, like different, etc. And the general rules of constructing names for variables, unique identifiers are: names can be contained letters, digits, underscores, and dollar signs. They must be begin with a letter. Name can also begin with dollar sign and underscore, but will not use in this tutorial. Name are case sensitive. Y and capital Y are different variables. Reserved words like JavaScript keywords cannot be used as name. Yan, kita naman po natin mga ka-works, no? So, the assignment of operators naman po tayo. Basahin mo nga, parang kasamang Jeff. So, nasa assignment operator tayo. In JavaScript, the equal sign is an assignment. So, parang yun na yung pag-declare mo. Equal to, yes. Ganun po. Operator not equal to, operator is different from algebra. The following does not make sense in algebra. So, ganun lang. Simple. Ganun lang naman. In JavaScript, however, it makes perfect sense. It assigns the value of x plus 5 to x. No? It calculates the value of x plus 5 and puts the result into x. The value of x is incremented by 5. No? Yun naman po yung parang increment lang niya sa 5. Kumpara sa C++, parang x plus 5. So, dito naman po sa JavaScript, meron tayong x is equals to x plus 5. JavaScript data types. So, mahalaga din po tayo mga ka-works dyan, no? Ang data types ng JavaScript ating pag-usapan. JavaScript variables can hold numbers like 100 and text values like .row. In programming, text values are called text strings. JavaScript can handle 9 types of data. But for now, just think of numbers and strings. The strings are written inside doubles or single quotes. Number are written without quotes. If you put quotes in a number, it will be treated as a string. Ayun. So, mayroon tayo dito different examples, no? Var pi is equals to 3.14 and var person is John Doe. So, here is a string and this is also string. Ayan. Kapag ang number, sabi dito, ay nilagyan mo ng quotation, it will treat as a string. Right.
Declaring and creating JavaScript variables. Creating variables, JavaScript is called declaring a variable. You declare the JavaScript variable with var keyword. Ulit na po natin sinasabi na ang keyword var ay ginagamit sa pag-declare ng variable, like here. And here, we are assigning values, right? And mga ka-works, nandito na po tayo sa JavaScript, arithmetic operators, no? So, arithmetic operators are used to perform arithmetic or numbers. So, paulit-ulit lang po na pinapakita dito ng different arithmetic operators. Like, first naman po sa iba't ibang basic programming languages, like plus, addition, and minus, subtractions, and asterisk is for multiplication, and slash for division, and percentage is for modulus, and plus sign is for increment, and minus is for decrement. And let's proceed to the JavaScript assignment of operators. Operators equal, yes, same as is equal, and plus equal, same as equal. Times equal is like the plus equal, and asterisk equal is for asterisk equal multiplications, and the slash equal, and can use also slash equal. X is equal to x divided by y, and also with the modulo. And let's proceed to the JavaScript data types. No, in string we have string, number, boolean, array, and object. Let's talk about the JavaScript data types. JavaScript variables can hold many data types like numbers, strings, arrays, and objects, and more. Variable's length is equals to 16 is a number. Variable last name is equals to string Johnson. It's a string. Variable cards like Saab, Volvo, BMW in the bracket is considered as an array. And variable x is equals to open bracket first name, colon, string John, last name, and is object. The concept of data types and programming data types is an important concept. To be able to operate on a variable, it is important to know something about the type. Without data types, a computer cannot safely solve this, like variable s equals to 16 plus Volvo, right? Does it make sense to add Volvo to 16? The procedure and error would produce result. JavaScript will create an example above us. When a number as string, JavaScript will treat the number as string, like here. You can try it ourselves. Yes. So the number is considered a string. So instead of adding or converting the Volvo into a number, 16 is considered to be a string and added to another string. Did you get it? Or did you get it right? So, ano lang naman kasimple ang 16 Volvo, right? So, here, like here, 16 plus 4 plus Volvo. What do you think is the answer for this? You get it right, 20 Volvo. So the 16 and plus and 4 is being added because it have the same data type. 16 and 4 is considered as a number, and Volvo is in the quotation, so it's considered as a string. So when the IDE or the code itself evaluates the statement, 16 plus 4 is being evaluated into a number is 20. And nung pinagsama siya, no, the 20 is considered as a string, and it become 20 Volvo, right? And that's all, guys, for now. That's the basic part of JavaScript. We're hoping na meron kayong natutunan na konti sa ating pag-uusap, sa ating mahabang pag-uusap tungkol sa JavaScript, no? Sana ay may natutunan kayo sa mga basic part. And thank you nga pala sa lahat ng guests natin ngayong gabi, no? Sa lahat ng mga nakasalubungan natin. And behalf of our members, Manilyn Soreta, Janelle Zenerosa, and Ayla Banning,
we're sorry na hindi nyo sila nakasama sa ngayon kasi they are busy with their personal life and kami na po ang naghingi ng sorry. Pero they given so much effort to produce this video for you. Yeah. Diba? They give so much effort a while ago. Ano sila kasi ano sila kay Sir Frank, nag-defend sila and kumahan sila dito kanina for some consultations and stuff. So sabi namin, we'll be responsible for making this video, no? So, ako nga po ulit si Carl James, si Skulptura, yung ka-Berks, ang iyong kabisyon, ang inyong lahat na. And kasama ko po si Vincent Romero and Jeffrey D. Guzman. and we are the Bigo Team Euro. And thank you for watching, guys. Thank you. Thank you and goodbye. Binabati ko si Manes. Teka. Wala.